Oy! Ay, basta. Kuya nga na ako sa vlog ni Miss Yon siya. Alright. Poolside tambay. Awal nito ko yan, no? Amo na lang iyaman panulog. Alright mga paps, maobra kami isang trending photo shoot. Himuon namon ni Mami. Tapos ali amon photographer, si Lily. Taon namon kung kaya namon to brown bisan tambok na si Mami. Alright, so na-realize ko ang manghod ko. so new being a vlogger. Law siya. Hindi siya alert mag-vlog. Pag ang manager yan, kaugtas na siya. Whatever. Uy, vlog ka na! So sige mga kato, na kami sa beach area. Kay i-recreate namon ang trending photo. Isang tambok na siya, oh. So, okay lang. Kaya ta ni Mami, kaya ta. We can do this. Tapos ka mo man duwa, ha? Baba nga ah, binumbra na mo, tandaan yung tukwala challenge lang. Dadadadadan. Ang kwala. Bugay-buglay, pag na yan. Ay, naglagpok din ang ulo ko isa sa loob niya. Tanigin post niyo manggapon, eh. Ako kong gawa. Okay, so ang plano nila, ilugon nila ang post ni Derek at ni Ellen Adarna. Such a feeler. Okay, I think this is a good spot ga. Ano si mo? Dili lang, hindi agad ta matubang. Tapos si Lily dire. Good luck sa ila. Bay, ako lang naka. Hindi may ubraw lang kami nga daw TikTok na style TikTok. Tanong tao. Kay ano pala? Good luck sa likod. Amo na gani bro. Kaya. Anong ida? Ang ginbuhat niya. Amo na gani bro. Amo na amo kita. Tribe. Ano ka ba yan? Tanong to be. Matikot-likod ya. One, Dawa ko na kulbaan sa ila nga dawa. 3, 4. Try. 1, 2, Uy, ka-squat. 4. Tadlong ang kamot ma. Ang sige. Tadlong Dalaga. Dalaga. One. Smile. Two. Aduh. Tana. Nan. Mayo. Hindi kuya. Mayo. What is good? Okay daw medyo sala. Okay, liwaton ta. At dapat ka na. Okay. Okay na? Patay na ko? 936-716-7612. Number mo. Sige. Gapasalamat to gali sa kay Alvin. Okay. Taga din? Barutak. Taga Barutak gali. Okay. Are kami din. Without him, it's not possible mahimo namon to ang picture nga to. 716. Nagahatag sa sang coaching tips nila. Kag thank you ulit sa photographer namon nga bago bugtaw. Ano activity na? I-consider ko na. Sige, paligban ko na. Tapos ang paddleboard, dati kinadumtan ko na. Okay. Enjoy. Okay. Then, daw na to pila na ang para. 1 to isa ka tawo. Ti kung duha ka mo pide. Oh, pwede duwagin ng capacity. Duwagin na. So 1 to each? May iyo pa na, may 800 na. to so kung guaya, 2-4 kung duha kami. Duwa ka mo. Pila na ko Kaya na siya mas barato pero 15 minutes mo. utod ang wala kalat. Okay. Okay para sailing, no? Huwag na pasimatlipan namon. Ito paraw na yan nung yara ka mo. Oh, meron. Sunset ceiling ara. Ano nga ba picture niya tabi? Apat lang galing. Pwede pa, patot. Oo, pwede. Ano yung mga number? Ari ba lang kamo din, di ba? Dili ka mo kapuesto? Kami sira, dire mo lang kami. A few moments later. What's next? Manyapo na. Okay? Early dinner kami. Okay, para maka early swim kami karon. Night swimming kami, then pa-relax. Okay? This is our first night sa trip ngayon dili sa Henan. So no rush, chill time. Kahit si nanay mapamasahin na ni, ready na ni siya. Para hindi na siya mag under the weather. Alright.
Di sana yung masahe. Bailiwatan ko lang, balilong godad. Ma-early dinner kami kusubong. Oh, man. Wala originality. Ma-early dinner kami, tapos karon ma-night swimming sila. So yun, mapamassage kami. That's true. Okay. Piling ko yung ano ko sa vlog ni Miss yun. Right. Bon appetit. Kao na. Oh, selfie ka na na yun. Ginahandong mo. Selfie na.